Yes, hi! Sira ulo. Welcome back to my channel, everyone. This is me again, Japon Ramirez. So, bago tayo magingay kasi 12:45 AM na in the morning. Marami na natutulog. But this time, itong vlog na to ay walang kakweta-kweta na naman. Dahil since rest day natin ngayon, ako ay maki-clearing operation. So, mag-what's inside may bag ako ngayon. Dahil wala namang kasama, ako na lang ang gagawa. So, again, if you're new to my channel, just don't forget to click on the subscribe button down below. And also the like button. And gusto mo ma-notify, go ahead. Let's start this. We're back. So, right now, sabi ko kanina, magki-clearing operation ako ng bag ko. So, this is the first time after 6 months kung nabili itong bag na to sa Divisoria worth 150. 150 lang po mga kaibigan. So, check natin kung ano ba nalasan na naman ng bag ko ngayon. So, ito na siya. So, ang dumi na niya dahil burarako ako sa bag. So, ito ay, again, unscripted. Sabi ko sa inyo. Dahil, hindi ko lang gagawin to para malinis ko na siya malabhan. So, check, ayan. Check natin kung ano naman ng aking bag. So, tada! Let's start with my towel. So, lagi ako nag-jeep. So, make sure sa lahat naman nagko-commit dyan, huwag niyong kalimutan magdala ng face towel. Okay? So, may yakisoba ako sa bag. Kasi po, pag umuwi ako, lagi ako nagugutom. So, bumibili po ako ng yakisoba pang pamatay gutom bago matulog. Doon madali siyang lutuin. Yakisoba. Ito yung sinasabi mo pag nakakita ka ng poop. Yaki! Sobra! So, dyan ka na. Okay, so next is pang high school na pabango, bench. So, bago pa siya, kakabili ko lang siya ng isang araw. So, there. Another perfume. So, yung bench, ito yung pang daily use ko talaga. Lalo na pag ngayon naka-lunch break ako or naka-break ako, kailangan ko mag-freshen up. So, ito naman, bago ako pumasok. Actually, matapang siya. Sobra at amoy babae. Para ako ng babae. Ay, hindi gumagana. Epic thing. So, next. Alcohol. Siyempre, sa mga naninigarilyo dyan, like me, or nagko-commit din, or kung ano hinahawakan, hindi naman dapat hinahawakan. Alcohol. Guys, don't forget alcohol dahil meron siyang 99.9 protection para sa mga traps. So, next. Tada! Johnson's Baby Powder. So, hindi ko alam. Ako lang ata nagja-Johnson's Baby Powder sa atin. Sa mukha. So, hanggang ngayon effective pa rin siya sa akin. Gusto ko pa rin siya. So, guys, kung gusto nyo laging fresh, huwag na masyadong maputi maglagay para hindi ka na magbukang bangkay. Okay, next. Ano ba? Suklay. Okay. So, since pagupit ako, kailangan ko ng suklay para minsan nagbabrush up ako, minsan hindi rin naman. So, suklay. Lagayin ng salamin, na may salamin pa. Okay, ano ba yun? Dumi naman. So, there. Thank you pala, Ideal Vision, for my Levi's na salamin. Wow, nag-promote. Kala mo hindi ko binayaran. Okay, next. Susi ng bahay. Diyan tignan, baka kopyahin nyo pa, pasukin nyo kami. Puta. Ang pulubid ng bag ko.
May cloud9 po tayong pisak na. Ano pa? Ang inang baboy talaga. Ay, sorry, gumura. Tissue. Keychain. Salamat sa nagbigay. Nasira na siya. Pasensya na. Wallet. Sa lahat ng Potterhead dyan. So, meron siyang Starbucks Planner. Social Climber 101. Konti nila. Makakompleto ko na siya. So, kung gusto nyong ako'y libre, go ahead. Comment down below. Pulube. So, dahil critical wallet day po, 40 pesos na pera. Picture. Ba? Mukhang matino ako dito eh. Cards, ATM, MaxiCare, Starbucks card, a must have sa lahat ng social climber. Diyan. Pag-ibig card, sa lahat ng gusto mag-loan, matagal siyang ma-process, so alam niyo na. Voter's ID, huwag yung tingin yung picture ko. Beep card. Okay? So, next. Mabilisan na kasi inaantok na ako. Ano to? Ano to? Ano to? Okay. Papel for my barangay clearance. Huwag nyo tignan. Okay, wala na. So, next pocket. BB cream, pang everyday use. Actually, gusto ko tong BB cream na to. Eye white kasi mura siya. It's only 119 pesos sa Mercury Drug. At maganda yung yung coverage niya sa mukha mo. Hindi ganun kaputi. Make sure lang na ka-skin tone mo, yung kukunin mo. Meron siyang available na beige. Kita nyo ba? Yan, beige. Saka, yung maputi, natural latte yung fresh. Basta yun na yun. ID. Kung yung tignan yung mukha ko ulit. Candies. Ito, sirang relo. Candy, candy. So, next. Lakas mga kargad. Posporo. So, ito yung pag wala akong lighter, posporo. Vicks. Dahil minsan inaatake ako ng pag-gatching ko. Or pag-trip ko lang kasi sarap siya sa pakiramdam. SPG na yun. Basta yun. Okay, so candy ulit. Ang dami kong candy, diba? So, sa lahat ng mga coffee mate ko dyan, manghingi candy, magsabi lang kayo sa akin. News ko, inuupo naman. Ano ba yun? Okay, connector, USB connector. Free yan sa phone ko. Inhaler. Diyos ko lang. Sarapan. Para sa mga may sipon, inhaler. Nag-promote. Inhaler. Ano to? USB, flash drive. Freebies. Doctoring. Para sa singaw. Kasi minsan sinisingaw ako. So, tingin sakit ng mga may braces. May phenamic. Huwag kalimutan ng may phenamic. Lalo na sa mga may singaw o sakit yung ulo. Coins, 4 pesos. Ano pa ba? Wala na. Busog ako. 5 peso coin. Game of Thrones. Kung ano man to. sa bench. South Store card. Receipt ng mga bayarin. Coupons ng Burger King. Ang dami. Pumpulubi na siya. So, ang dami basura ng bag ko. Ito na siya. Wala na siyang laman. That's it. So guys, wala nang kakita-kita palabas. So that's it. I hope you guys like it with my what's in my bag challenge. So if you like this video, comment down below. And if
may trip kayong gamitin sa mga gamit ko, bumili kayo. May pera naman kayo. So, that's it. This is again, Japo Ramirez, and see you on my next vlog. Peace.